sa Emma's Garden, Ornamental Plants, Pulong Saging, Silang, Cavite. Pasok tayo guys, tignan natin kung swak sa budget yung mga plants nila dito. Ito guys yung mga hanging plants nila, makikita mo dito, mga nagpakahilera. Ayan. Ayan ma, oh, pag kailangan mo ng sili, 20 pesos lang. Hi guys, andito tayo ngayon sa Silang Cavite uli. Meron kami nakitang garden, napakaganda ang lawak. At tignan natin guys, pasok tayo. Libutin natin kung swak ba sa budget yung mga plants nila dito. Kung mapapansin nyo guys, yung mga tanim nila dito, mga mayana, mga nakalagay sa base. Kaya yun yung nagbigay pansin sa akin eh. Nilapitan ko, napakaganda nila oh. Mayabong masyado. Ha? Ito guys, 130 daw po. Nay, anong klaseng rose to? Ito? Okay. Ito 200. Yung kabila 130. Ikaw na bahala mo din kung gusto mo. Yung ganito kuyang sili na violet. 70. Ito guys, ang ganda ng kanilang mga mil flores. Yan. 130 lang po isa yan. Ito po guys yung stargazer. Ang bango pala niyan. Nay, pwede magtanong? Bakit yung stargazer na binili namin namatay? Ano ba yun? Kulang sa tubig? O sobra? Opo. Ganun ba talaga? Ganun po ba? Magkano po yung ganito nyo? Sus Maria Josep, yung nabili ko mas mahal pa nga. Sayang lang. Dalawa pa yun. Oo. Pagka wala na siya, putulin mo lang yung bulaklak. Tutuloy yan dyan sa ilalim. Kasi buhay naman yan, no? Tika lang po, ayan po ba ay pwede sa mainit? Hindi, shaded lang. Shaded lang. Pero kung sa klima ng Maynila, Paranaque pwede. Pwede, kaya lang, huwag mo lang talaga ilalabas sa init. Opo, ako naman po yung marunong mag-alaga, magaling mag-alaga. Bakit namatayan pa rin ako? Ganun pala. Kapag ito na na yung kanyang dahon pala, natuyo na. Tatanggalin ko na po. Oo, tanggalin mo na. Bakit lahat yun nabulok? Tapos ito naman ay sisibol. Ayan, oh. Oo, mayroon pa po siyang tirang mga, parang mga sibuyas yung kanyang bulb. Sisibol yun. Ano po kaya? May kumapit po kayang insekto doon? Wala. Hindi lang nasuloy pa. Kung buhay pa yung kanyang pinaka-bulb. Opo, buhay pa po. Yun, nasuloy ulit. At least nagkaroon ako ng tips po. Yung ganito pong nyo, mga jade nyo, magkano? 100. Mader, subukan mo yung jade. Mga pangregalo yan. Tignan mo ang lalaki, oh. Magkano yan? 100. Wala po pang bawas kung medyo maraming bibilhin. Ang ganda ng mga plants nila guys dito. Yung ganito po. Magkano daw? Po? Yan, 300 yan. Ano pong anthurium to? Tulips. Tulips anthurium. 300. Ang gaganda. Gaganda ma'am no. Wow na mama no. Ate, pwede bang mabidyohan po Ate. Yung ganitong money tree, lucky plants, magkano po? Ha? 350. Alam nyo po ha,
Nagtaasan ng mga halaman dito, pero dun sa lugar namin, nagbaba ng presyo. Aywan. Makuha ka na. Yan. Bili mo naman ako ng laman. Oo, sige. Ano ka lang dyan? Stay ka lang dyan. Yan, namimili na po si Mother. Nagustuhan niya yung mga rose ni ate. Kasi namimili kami ate sa Batangas. Pero doon po kasi ang mga halaman doon yung tag ano lang ang binibili namin, tag 25, 30. Meron naman kami mga ganun din Ma. dito. 20. Hindi po ubra sa lugar namin yung masyado, hindi katulad ko, halimbawa ako nangungulekta. May mga tao talagang gusto ng halaman na yung kakaiba. Doon, mas magaling pang tumawad yung mga namimili sa'yo. Sinabi mo. Ito po ate, yung mga implants po nyo na ganyan. Oh guys, yung mga ganito po, 250. Ayan, yung mga perm nila. Yun namang nasa labas, 700. Saan po? Yun, nakapatong. Okay. Ayan po, lalaki ng mga lalagyanan, tinatalo. 250 yung perm nila. Ate, siya nga pala ito, nabubuhay ba to sa ano? Sa Paranaque? Medyo mainit? Ayun lang, ganun mo lalabas. Shaded din ganun. Indoor lang din po siya. Oh, hindi pwede sa loob ng bahay, pero Opo. kailangan na arawan. Na konti. Huwag mo irerekta sa init. Ang gaganda. Ano ba ito ate? Tanim nyo o delivered din? Kaya? Kaya pala may mga price. Ayan guys, ang ganda ng mga plants nila ate. Mga dineliver sa kanila. Iba talaga ate pag malamig ang lugar, no? Ang lamig din ng mga dahon, no? Ayan. Doon sa kabila, grabe yung mga bulaklak ng Milflores. Sa bagay ang halaman, basta marunong ka mag-alaga, hindi naman yan namamatay. Ate, ano ba yung para hindi siya, ano bang insecticide yung para hindi siya kapitan ng insekto? 7? Ma, ilang beses po yung once a week? Sa 1 litrong tubig, kutsara. Kutsara po, hindi kutsarita. Okay po. Kasi, ano yan powder yun. Kailangan ko rin kasi sa mga mayana, ate. Marami akong mayana. Ito yung kabuuan. Salamat sa mga tip ni ate. Ang ganda ng kanyang mga garden. Ayan yung... Yung ganito anak ko. Mama, iba-iba naman ang kulay. O, iba-ibahin mo ngayon. Iba-iba yan. Iba-iba ang kulay. Yun kaya. Ay, 200 po. Ha? Ano raw ito mama? Korean. Saka hindi, Korean pa, mahal talaga. Pero bakit yung sa atin yung nabili natin nung nakaraan? Ibang bulaklak niyan. Iba ba? Iba yan. Ito yung ito yung mga bulaklak niyan. At saka, yan, lanta na, hindi pa nalalaglag. Ay talaga, ang Yung ganda. bulaklak po. Kahit yan matutuyo na, hindi man lalaglag yan. Picture ang anay mo. Video mo yung Oh, ito guys, so kakaiba yung kanilang Korean rose. 200 lang yan dito. Ito pa guys, so yan. Milflores. Ayan. Yan. Iba pala yung Korean rose sa talagang pang Pinas lang. Ayan. Ito, 150. Ang ano po? Ito, 150. 150 to. Yun yung 130, napibigay na Opo. 120. Ay, ito talagang 150. No, isa lang o no? Oo, wala. Ito po guys, yung mga malalaking firm nila. Yan, na nasa taas. 700 lang po yan. 100 po. Ito po yung red siam nila, 100. Pasensya. Thailand dyan. Ganyan talaga yung... Ate, yung ganyang ano nyo, Doña Carmen. Ganun din, 100 100. lahat po ito, pati yung Orlando nyo. Ay, medyo maliit naman tong Orlando nyo. Uncle, 50 pesos. Ang cute.
Oo. Mama, may red Siam dito, mama, oh. Kaso, 100 siya, ma. Yung ganito, magkano? Pati yung mga Orlando nyo. Orlando, 100 Orlando. Itong Peace Lily, 50. Ang ganda ng rubber tree nila. Ito na, magkano yung rubber tree nyo, lemon? 300. Uy. 300. Nay, wala bang mas mababa dito? Ang presyo? Na ano? Pinakamababa na yun. 300. Bili ka. Pero anong pangalan nito? Jade. Jade. Ay, ba't dito po 100 sa kabila? Ewan ko sa kanila. Ay, malaki yun. Ito 70. Pwede na, madir. Malaki to, 70. malaki. Ay, ate, pwede po ba magtanong? Binibenta nyo ba to? Oo. Magkano po? 300. Yung sa may presyo pa rin. Wala na sa lupa. Ate, Naim, ano pangalan ba nito? Location to, di ba? Oo, ano yan? Yung dragon scale. Dragon Scale. Tingnan mo Yung mga pa maliit na yun dyan. Kano yan? Talagay dyan. Alin? Akala ko tayo 100 lang. G-Lord, huwag ka na dyan. Bakit? Ito po yung mga ganito mga bakularis niyo. Magkano po? 100 ang malaki. 200. Ayan, mama. Mga ano yan, ma? Mga pang giveaway. Mga pang regalo. Ayan. Ito may mga ganito. Oh. Yung ganito nyo pong nasa pat na. 300. Hindi naman pwede maging 60 naman lang yan. 5 pirasong kukunin ko. Okay. Salamat kay ate. Pumayan. Ma'am, ano ba this? Ang ganda nga. Ito po. Di ba mga Sneak Brighties to? Marami rin pala sila dito guys. Mga giveaway. Ayan. Ate, ano ba ito? Pipirom niya 200. Ganda, di ba? Pag ganun-ganun ninyo. Itong ganito pong rubber tree magkano? 600. Sabihan na. Ay, ito pong mga nakalagay na sapat, mga bagong tanim to eh. 500. Ang ganda ng mga giveaway nila, mama. Oh. Yung mga ganyan, hinahanap ng tao. Magkano po yung mga bakularis yung ganyan? 70. Small. Ikaw, ma, gusto mo mag-ano niyan? Kasi mga giveaway yan eh. Ito guys, may mga pot din sila. Magkano yung ganito, ate? Yung mga ano nyo po, snake plant nyo. Yung ganun. Yung ganun, oh. 650. 650, may 850, may 800. Ito 50, 70. Full nyo. Ito Ayan. maliit, 50, 80. Yung mga paso nyo po, ang gaganda rito, ah. Ibang klase. Yan, ang liliit. Ano pangalan yan? Kukuha ka nito, ma? Ano yan pangalan niya? Ivy. Ivy vine. Ito pala yun. Magkano po yung ganito nyo? 150. Ito yung sinasabi ni ate mama, Hoya. Magkano po yung ganito nyong Hoya? 500. Dito guys, makikita ninyo yung mga plants ni ate. Ang gaganda. Yan. Medyo busy si ate ngayon. Kaya videohan na lang muna natin.
Ganda. Ate, pwede pong magtanong, anong klaseng mayana to? Rare ba to? Lahat na yan. Lahat po ng mga nakalagay sa base na yan, rare po yan. Ganda oh. Ito guys, yung mga nakalagay sa mga base nila, yan, ang gaganda oh. Mga rare daw ito eh. Ayan. Ayan, nilapit natin. Ito guys, yung kabuuan ng garden nila dito. Sa silang din ito guys oh. Ito guys, ano bang pangalan nito ating flowers na to? Pom-poms? Pom-poms. 25 lang. Pero hindi ate masyadong natagal ang buhay niya na, no? Pag nalanta na yung ano, Bulaklak. mga bulaklak, Ano yung batang ito? tsaka tama lang to kung bibili ka, tag-init. Tag-init to. Hindi, ano talaga yan dito sa initan? Sa initan talaga. Oo. Ang ganda ng mga mayana nila ma oh. Ang sarap pumitas guys. Pagalitan tayo. Ayun oh. Mga tunay na mga mayana yan guys. Yan oh. Mga rare yan. Ayan, yung mga kabuuan ng mga mayana nila nakalagay sa base. Ang gandang tignan. Sarap pumitas kung pwede lang. Yung mayana daw nila dito, pag maliit lang, 20 pesos. Ito pong mga mayana na nakalagay sa medyo maliit na base, yan, 500. Ito guys, oh, yung mga taniman nila dito, ayan oh. Busy po yung may-ari, kaya videohan na lang natin. Napakalawak ng kanilang farm. Sa mga ano, grabe oh. Para sa mga hotel. At saka Yung kanilang mga mayana, sinadya po talaga to? tinanim. Tinanim nyo po talaga to dito? Ang gaganda, nainganyo ko sa ano na to. Liit lang isa. Ayun, Mahal pa nga yung shipping yan dito. totoo. Ganun naman po. Yung mga bulaklak na yan, pabayaan lang yan na matuyo. Pag Tapos naglaglag yan. puputulin yun. Opo. Puputulin na, huwag nyo hayaang manlaglag. Pag pinutol nyo pag Pero magulang na, ito ibilad nyo, ganyan nyo Emma, lang. itinan mo, tinusok-tusok mo lang. Tusok lang yan. Napakadami nga lang. Pwedeng pumitas. Pagpitas po, Yan ganun kalaki, 2,000. 2,000. Binibenta nyo pala to? Na marami pala. Napakarami tanim, baka may 50 Ito daw po piraso. talaga mong nasa base na to. 2,000 pala ang price nito. Yan. Ayan guys, yayamanin plants. Tara, punta tayo. Grabe na yung... Ito pala guys, yung mga sunflower nila. Yung wala pa nga lang mga bulaklak. 25 lang. Ayan. Mahal, wala tayo neto, no? Mahal, wala tayo neto. Pwede bang pumitas? Wala tayo neto. 2,000 raw yan, no? Wala tayong ganyan, ano? Rare yan, eh. Yan. Ito guys, yung mga mayana nila, tag 20 pesos. Yan. Sige nga, pili ka nga mahal. Yung wala pa tayo. 20 pesos. May mga bulaklak ko. Para meron na tayong mga ganyan.
Ito guys, oh, ang ganda ng kanilang papaya, oh. Grabe, no? Ano kaya klaseng papaya to? Ayan guys, ang ganda. Pabili naman ako isa. Ano ba? Ayun. Mga mayanan nila guys, ang gaganda. Anong binili niya ate? Inaandyan sila, okay Yung, lang. yung mga binili namin, mga rose po. Lahat tayo meron na nito, 'di ba? No, meron na tayo nito. Ang gaganda lang tignan pag malalaki na sila. May na rin ba 'to? Ano? Yung ganito meron din tayo, no. Lahat na. Meron na po kami niyan. Ang gagandang tignan pag malalaki sila. Yung ganito parang wala tayo. Nay! Meron po ba kayong maliit nito? Hindi ba pwedeng bumili ng cuttings? Sige na po. Ito lang dito. Wala dito eh. Dito kaya, mali mo meron dito. Mga binhi na po ito. Pag nandito sa ibaba. Kabuhayan talaga ito guys. Ito na yung ginagawa nilang mga mother plant. Not for sale na daw. Tulad nitong mga mayanan nila, itong klase ng mayanan nila, rare to. Ganda, wala pa ako nito. Sayang, wala man lang silang maliit nito. Hello guys! Maupay yung tanan. Kamusta po kayong lahat dyan? Sa araw na ito, shout out po tayo kina Josephine Bauyon, Jones Adventure, Jess Dapirok Channel, Cynthia Pipito, Girly Laminero, at kay ICK's Garden. Guys, pasyalan niyo po yung kanilang mga channel. At siyempre, nagpapasalamat po ako sa mga sumuporta sa akin. Salamat po kay Bye J Vlog, kay YGM TV, at sa pag-shoutout sa akin ni Aling Shaleni. At salamat din kay Mabilad Vlogs. Grabe, yung effort niya, nakita ko. Maraming salamat, be. At, dito naman po tayo shout out sa comment section na natutuwa po sila sa mga video ko. Maraming salamat po kay Maui Day Gamer, Emma Lobino, at kay Bo Buhawe. Tagal Masbate po ito eh. Hindi ko masyado mabasa yung kanyang Maraming salamat po sa mga nanood sa akin at sa mga patuloy pong sumuporta sa Bicolano Waraynom po. Maraming salamat po. Sana po wag po kayong magsawa. Kaya wag po sana natin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa YouTube channel ng Bicolano Waraynom at pakiclick ang bell button para mapanood niyo pa po ang aking mga video. Maraming salamat po. Babush!